ilang mga gulay. Some vegetables. Repolyo, cabbage. Repolyo, cabbage. Ang repolyo ay pwedeng isahog sa karne norte. Cabbage can be cooked with corned beef. Ang repolyo ay pwedeng isahog sa karne norte. Cabbage can be cooked with corned beef. Patatas, potato. Patatas, potato. Ang patatas ay sahog sa nilagang karne. Potato is an ingredient in meat stew. Ang patatas ay sahog sa nilagang karne. Potato is an ingredient in meat stew. Bawang, garlic. Bawang, garlic. Masarap ang pinalutong na bawang. Toasted garlic is delicious. Masarap ang pinalutong na bawang. Toasted garlic is delicious. Sibuyas, onion. Sibuyas, onion. Ang sibuyas ay nakakaiyak. Onions can make you cry. Ang sibuyas ay nakakaiyak. Onions can make you cry. Sitaw, string beans. Sitaw, string beans. Maganda sa katawan ang sitaw. String beans are good for the body. Maganda sa katawan ang sitaw. String beans are good for the body. Ampalaya, bitter gourd. Ampalaya, bitter gourd. Maraming sustansya ang ampalaya. Bitter gourd has many nutrients. Maraming sustansya ang ampalaya. Bitter gourd has many nutrients. Kalabasa, pumpkin. Kalabasa, pumpkin. Ang kalabasa ay pwedeng masarap na sopas. Pumpkin can be cooked into delicious soup. Ang kalabasa ay pwedeng masarap na sopas. Pumpkin can be cooked into delicious soup. Sili, chili. Sili, chili. Ang sili ay pampaanghang ng pagkain. Chili is used to make a dish spicy hot. Ang sili ay pampaanghang ng pagkain. Chili is used to make a dish spicy hot. Pechay, Chinese cabbage. Pechay, Chinese cabbage. Masarap sa kare-kare ang pechay. Chinese cabbage goes well with kare-kare. Kangkong, water spinach. Kangkong, water spinach. Masustansya ang ginisang kangkong. Sauteed water spinach is nutritious. Makikilike and subscribe. Please like and subscribe. Mga gamit sa pagluluto. Things used in cooking. Kaserola, saucepan. Kaserola, saucepan. Iba't iba ang laki ng kaserola. Saucepans come in different sizes. Iba't iba ang laki ng kaserola. Saucepans come in different sizes. Kawali, frying pan. Kawali, frying pan. Kawali ang gamit sa pritong isda. A frying pan is used for fried fish. Kawali ang gamit sa pritong isda. A frying pan is used for fried fish. Saingan, rice cooker. Saingan, rice cooker. Hugasan mo mabuti ang saingan. Wash the rice cooker well. Hugasan mo mabuti ang saingan.
Wash the rice cooker well. Ihawan, grill. Ihawan, grill. Sa ihawan niluluto ang barbecue. Barbecue is cooked on the grill. Sa ihawan niluluto ang barbecue. Barbecue is cooked on the grill. Pasingawan, steamer. Pasingawan, steamer. Pasingawan ang gamit sa siomai. A steamer is used for siomai. Pasingawan ang gamit sa siomai. A steamer is used for siomai. Hurno, oven. Hurno, oven. Masarap ang manok na luto sa hurno. Oven roasted chicken is delicious. Masarap ang manok na luto sa hurno. Oven roasted chicken is delicious. Kalan, stove. Kalan, stove. Ang adobo ay nasa kalan na. The adobo is already on the stove. Ang adobo ay nasa kalan na. The adobo is already on the stove. Palayok, pot. Palayok, pot. Sa palayok niluluto ang sinigang. Sinigang is cooked in a pot. Sa palayok niluluto ang sinigang. Sinigang is cooked in a pot. Syanse, spatula. Syanse, spatula. Syanse ang gamit sa pagbabaliktad ng isda. A spatula is used to flip the fish. Syanse ang gamit sa pagbabaliktad ng isda. A spatula is used to flip the fish. Pugon, furnace. Pugon, furnace. Masarap daw ang tinapay na luto sa pugon. They say bread cooked in a furnace tastes good. Masarap daw ang tinapay na luto sa pugon. They say bread cooked in a furnace tastes good. Kutsaron, ladle. Kutsaron, ladle. Pag sabaw ang ihahain, kutsaron ang gamit. When soup is served, a ladle is used. Makikilike and subscribe. Please like and subscribe. Mga gamit sa hapagkainan. Things on the dining table. Baso, glass. Baso, glass. Pahingi ng isang basong tubig. May I have a glass of water, please? Pahingi ng isang basong tubig. May I have a glass of water, please? Kutsara, spoon. Kutsara, spoon. Madalas nasa kanan ang kutsara. The spoon is often on the right. Madalas nasa kanan ang kutsara. The spoon is often on the right. Tinidor, fork. Tinidor, fork. Tinidor ang ginagamit sa ensilada. Use a fork for the salad. Tinidor ang ginagamit sa ensilada. Use a fork for the salad. Kutsilyo, knife. Kutsilyo, knife. Hiwain mo ng kutsilyo ang karne. Cut the meat with your knife. Hiwain mo ng kutsilyo ang karne. Cut the meat with your knife. Plato, plate. Plato, plate. Ubusin mo ang nasa plato mo. Finish what's on your plate. Ubusin mo ang nasa plato mo.
Finish what's on your plate. Platito, saucer. Platito, saucer. Ang panghimagas ay nasa platito. Dessert is served on a saucer. Mangkok, bowl. Mangkok, bowl. Ang sopas ay nasa mangkok. Soup is served in a bowl. Ang sopas ay nasa mangkok. Soup is served in a bowl. Sandok, scoop. Sandok, scoop. Gamitan mo ng sandok ang kanin. Use a scoop for the rice. Gamitan mo ng sandok ang kanin. Use a scoop for the rice. Pitcher, pitzel. Pitcher, pitzel. Meron isang pitzel ng tubig. There is a pitcher of water. Meron isang pitzel ng tubig. There is a pitcher of water. Bote, bottle. Bote, bottle. Pakiabot ang bote ng ketchup. Please hand me the bottle of ketchup. Pakiabot ang bote ng ketchup. Please hand me the bottle of ketchup. Servilleta, napkin. Servilleta, napkin. Punasan mo ng servilleta ang bibig mo. Wipe your mouth with a napkin. Makikilike and subscribe. Please like and subscribe. Mga prutas. Fruits. Mangga. Mango. Mangga. Mango. Masarap ang mangga sa Pilipinas. Mangoes in the Philippines are delicious. Masarap ang mangga sa Pilipinas. Mangoes in the Philippines are delicious. Mansanas. Apple. Mansanas. Apple. Matamis ang mansanas na ito. This apple is sweet. Matamis ang mansanas na ito. This apple is sweet. Ubas. Grape. Ubas. Grape. Madami akong binili na ubas. I bought a lot of grapes. Madami akong binili na ubas. I bought a lot of grapes. Saging. Banana. Saging. Banana. Araw-araw ako kumakain ng saging. I eat bananas every day. Araw-araw ako kumakain ng saging. I eat bananas every day. Langka. Jackfruit. Langka. Jackfruit. Bagay sa turon ang langka. Langka goes well with turon. Bagay sa turon ang langka. Langka goes well with turon. Suha. Grapefruit. Suha. Grapefruit. Medyo maasim ang suha. Grapefruit is a bit sour. Medyo maasim ang suha. Grapefruit is a bit sour. Pinya. Pineapple. Pinya. Pineapple. Pwedeng sahog sa ulam ang pinya. Pineapple can be an ingredient for savory dishes. Pwedeng sahog sa ulam ang pinya. Pineapple can be an ingredient for savory dishes. Presas. Strawberry. Presas. Strawberry. Pampaputi ng ngipin kumagat ng presas. Biting into strawberries can whiten teeth. Pampaputi ng ngipin kumagat ng presas. Biting into strawberries can whiten teeth. Pakwan. Watermelon. Pakwan. Watermelon. Matamis ang hinog na pakwan.
A ripe watermelon is sweet. Matamis ang hinog na pakwan. A ripe watermelon is sweet. Bayabas, guava. Bayabas, guava. Ang bayabas ay maraming sustansya. Guavas have many nutrients. Ang bayabas ay maraming sustansya. Guavas have many nutrients. Nyog, coconut. Nyog, coconut. Maraming puno ng nyog sa Pilipinas. There are a lot of coconut trees in the Philippines. Maraming puno ng nyog sa Pilipinas. There are a lot of coconut trees in the Philippines. Kainito, star apple. Kainito, star apple. Malambot sa loob ang kainito. A star apple is soft inside. Malambot sa loob ang kainito. A star apple is soft inside. Guyabano, sarsop. Guyabano, sarsop. Ang guyabano ay malaking bunga. A sarsop is a big fruit. Ang guyabano ay malaking bunga. A sarsop is a big fruit. Makikilike and subscribe. Please like and subscribe.